Wait lang, mukhang nag-struggle pa. Okay yan. We're now live. Okay. Miss Gabrielle, please mute your mic. Okay, thank you. Thank you. Okay. Once again, good afternoon, students, and welcome to the Synchronous Call. Last time, we have talked about the introduction to JavaScript. Ano yung mga functions ng JavaScript? Ano ang interactivity at bakit natin ito kailangan? And we have also tried out the very first JavaScript function that we did, which is document.getElement by ID. Today, hindi mo na tayo mag-move on masyado. We are just going to be supplementing that lesson na ginawa natin last week. Sa ibang salita, dadagdagan lang natin siya ng kaunti pa. Okay, dadagdagan lang natin siya ng kaunti pa. Let's get started with the presentation. I'll be sharing my screen right now. Here we go. Alright. Last time, ganito lang ang lesson natin. Very simple. And it has some interactivity. Kung saan pag pinindot natin ng button, merong mangyayari at mag-change yung paragraphs natin. And this is also the task that I have given you last week. And speaking of which, ilan pa lang sa inyo nagpapasa? Reminders ko, you need to submit it on time. Doon naman sa last week, meron pang 7 na hindi pa nagsasubmit sa akin. Late na kayo. As of this moment, 4 days late na kayo. You need to catch up immediately. Pero yung wag nang asahan na medyo mataas ang grade. Kasi you're already late for almost 2.5 weeks or 1.5 week na. 4 weeks, 4 days after na yung deadline. Kailangan nyo maghabol. 1.5 weeks na. Okay. What we're going to be doing for today is we are going to be adding more to this. Okay, we are going to add more to this. Wherein, the lesson proper is we are going to be changing HTML documents. And this time, images naman. Pictures. Last time, ang ginawa natin ay puro straight up text lang. Binago lang natin yung laman ng paragraphs. This time, we're going for images. Pictures naman ang papalitan natin using JavaScript. And then the next lesson proper is that you are going to be creating alerts. Okay, you are going to be creating alerts using JavaScript. Now, your learning target is that you can apply JavaScript to your web page, of course, by changing the images and then adding alerts. Okay, adding alerts. Now, what are we going to be doing for today? Now, ganito ang ating example for tonight or for this afternoon. Very simple, right? Gagawin natin siya from this into this. Ito ang gagawin natin for today. Wherein, pag pinindot natin ng click hello, may lilitaw dito sa taas. Hello, nice to meet you. And then, pag pinindot ko itong click here to show my face, mag-iiba yung image at magpapakita ang picture of your choice, picture ninyo, or caricature or drawing ninyo. Ganito ang gagawin natin for today. Now, binuksan ko na yung mga ginawa natin kahapon. Okay, or last week, binuksan ko na. Hindi na natin kailangan na gawin natin to ulit from scratch. Okay, we don't need to do this again from scratch. Sayang naman yung na-effortan na natin last time. Kung nasa inyo pa yung file ninyo na pinagginamit ninyo pang practice last time, gamitin nyo na din siya. Okay, you can use that. Sir, natapon ko na po yung luma ko pong file na deleted na po. Okay lang. Kapag kayo ay nakapag-submit na no performance task na sinend ko sa inyo last week, tungkol din dito sa JavaScript, you can also use that. Okay, you can also use that.
Para hindi na natin kailangan na mag-back and forth, hindi na natin kailangan ng maggawa pa ng panibagong web page. Sayang sa effort. Okay, sayang ang effort natin, sayang din sa oras. Yes? Sir? Yes? Which activity po yung nire-refer nyo po? Yung latest one. Yung 2.2 po, sir? Yes, the 2.2. Okay pa. Yes, the introduction to JavaScript one. Okay. Activity 2.2. You can use that one. Okay, you can use that one. Now, what are we going to be doing today? Gusto ko gawin ito, as you can see right here, into this. Transforming this from this, very basic, very simple, into something like this. Paano natin siya gagawin? First muna, bibigyan ko muna kayo ng sample CSS. Now, ito yung ginamit ko. Okay? Ika-copy and paste ko na siya sa inyong chat box right now para magamit ninyo. Just a second. I'll copy and paste this onto your chat box. Oh. Sakto ka lang. Alright, there you go. Okay, nakikita na ba? Kapag may classmate kayo na wala pa dito at gusto naghanap sila ng sample CSS, simply copy and paste na lang, paki-resend na lang sa kanila. Ito na yung sample CSS. Now, what we're going to be doing with this sample CSS is that we are going to be adding this to our style. Okay, to our style. Dito sa taas. There we go. Now, konting adjust lang para siya ay maging malinis. There we go. Now, medyo madami siya. Konting, linis lang. Para mas maganda siya tingnan. There you go. Parang yung camera ko saglit. Adjust ko lang. There we go. Okay. Yan. All right. Now that we have added this, kailangan nyo pa i-adjust siya ng konti. Okay. Now, alam ko na iba-iba ang IDs natin. Hindi tayo one mind, hindi tayo hive mind. Mag-iiba kayo ng ID doon sa nilagay nyo sa div, kung saan nakalagay yung mga paragraphs ninyo and the buttons. Remember last time, sinabi ko, the div is used to separate the different parts. Okay, to separate the different parts of your HTML document. Ang gagawin natin, nakalagay na dito yung ID ng aking mga div. The ID of the div. Now, kapag kinopy and paste nyo lang siya mag-isa, hindi siya gagana kapag magkaiba tayo. So, ang gagawin natin is hahanapin nyo yung ID. Hahanapin nyo yung ID ng inyong div. Yung first part, kung saan nakalagay yung mga paragraphs. Then, like the name and the food. And you are going to be placing here, right here on the top. Yan, dito sa taas. And then, of course, the buttons, yes. Sir, pwede po makahingi po nung copy po nung sa body po kasi po kakapasok ko lang po. Sa body. The CSS? Hindi po yung HTML po sa body po. No need to worry. Ang gagamitin natin for today is going to be yung nagawa na natin last week.
yung sample activity na ginawa natin last week, which is this one. Okay po. Thank you po. Okay, ito yung gagamitin natin para hindi na tayo sayang sa oras. Meron na tayo na simulan, dagdagan na lang natin siya. Okay, ito yung gagawin natin. Now, I want you to first muna, ang una natin munang gagawin para maging malinis siya, is change the ID. Okay, change the ID. Hindi parehas tayo ng ID dito sa buttons natin and sa about myself natin. Ang kukunin natin is the div of the sa div ng sa div yung ID ng div natin. This one. Pagtapos natin i-copy and paste, copy and paste, copy and paste. Check nyo na kung nagana. Okay. Kapag gumagana siya, dapat ganito ang itsura niya. Dapat ganito ang itsura niya. Speaking of which pala, i-adjust ko nga ito ng konti. Move down ko nga ito. Copy ko na ito. Hindi. Ito pala. Ika-copy ko nga ito. Lagay ko na siya sa loob ng about myself. About myself na din. Para nasa loob tong isa na to. Kasi nasa labas eh. Okay, yan. Mas nasa loob na siya. Okay. Yun ang first na gagawin ninyo. Adjust muna the ID of the style. Adjust it first. Later on, yes? Sir, meron po akong konting problems. Sir. Oh, yes. What's the problem? Hindi po nakahiwalay yung div ID ng buttons at saka tsaka ng text po. Hindi mo hiniwalay. Opo. Like, isa Okay. po siyang div ID po. Parehas sila ng div ID. Okay, ang gawin na lang natin, pag parehas sila ng div ID, palitan mo na lang yung sa buttons mo. So, kung yung unang ID is about myself, ang gawin mo na lang, imbis na about myself din to, gawin mo na lang yung bottom div as buttons na lang. Okay, about buttons or div buttons. Para may split mo siya. Ganun lang siya. If not, kapag hindi gumana yon, ang gawin mo na lang, copy and paste mo na lang yung div, tapos ilagay mo na lang sa gitna, hatiin mo sa gitna. Similar to what I've done right here. Separate. Ay, sir, I mean, like, po siya. Isa lang pong div ID po ginamit ko po. Iisang ID lang. Opo. Tapos magkasama po yung button at saka text po. Okay, iisang div lang, tapos pinagsama mo na yung dalawa. Okay lang. Kapag ganun ang ginawa mo, edi ang gawin mo na lang is yung ilalim, etong buttons, alisin mo na lang. Dahil total, iisa lang naman yung mo. Iisa lang naman yung div mo. So, isa na lang ang gamitin mo. This mo na lang sa taas. Sige po, sir. Okay. For the rest, na naghiwalay, lagyan nyo nun to. Para may design din ng buttons ninyo. Kasi kapag wala ito, sinave natin to, ang magiging itsura ng gawa natin is something like this. Dapat meron siya laman dapat may design din ng buttons natin. Okay. Now that we have added this, ngayon nakapaglagay na tayo ng to, lagyan na natin na siya ng picture. Okay, yun muna ang gagawin natin, the picture. Where are we going to be getting the picture? Pwede nyo na siya kunin sa Google. You can find the default profile pictures. Yung mga walang laman pa, yung hindi nyo pa nalalagyan ng profile pic ninyo. Maghanap lang kayo na something that you like, something that will suit you, and then simply copy or simply save the image sa inyong desktop. I think you already know this. So if you're going to be adding this, lagyan na lang natin ng profile 2. There we go. Save. And then you can now add this to our HTML file. Saan natin siya ilalagay? We are going to be adding here above the name. Mauna muna yung picture natin bago yung pangalan natin. We are going to be adding it
above our name. Okay, above the sa PID name. What we're going to be adding here is IMG. IMG source or SRC. Lumina natin to para mas kita nyo. There we go. After adding the source, simply add the name of your file, of your picture na kaka-download nyo lang. There you go. Profile2.jpg. Alam ko, profile2 ang nilagay natin dito. Yep, profile2. Okay. Ngayon, nakapaglagay na tayo ng picture. Meron ng picture yan. Dahil tayo ay gagamit ng JavaScript, uulitin ko, since we are using JavaScript, it is very important for us to add the name. Okay. The ID. Ilalagay natin dito is no face. Dahil wala pa siyang face. No face. Okay. Pag sinave natin siya, there we go. No face pa. No image. Okay. Copy. So, yan muna ang ilalagay natin. Image source, profile2.jpg, the ID, kayo nang bahala. Pero ang nilagay ko dito sa ID ko is no face because it doesn't have a face. Once again, nasa taas ng name. Taas ng name. Okay. Once you have typed this down, ano sir ang gagamitin natin para mapalitan ito? Ano ang gagamitin natin JavaScript function para ito ay maiba? It is very simple. We are once again going to be using document.getElementById. Ito na naman. Hindi lang text ang kayang palitan ng document.getElementById. Kaya niyang palitan almost everything sa inyong HTML document. As long as you find the right attribute that you want to change. The attribute that you want to change. In this case, gusto natin palitan tong profile 2. Kapag pinindot ko yung button, dapat mag-iiba yung default na image sa picture na gusto natin. Bababa tuloy tayo ngayon dito sa scripts. Bababa tayo ulit sa script natin dito sa pinakailalim. All of this is already our JavaScript. What we're going to be doing, save some time. Once again, we are just going to copy-paste. Ayan. Copy-paste. And then instead of display food or show food, lalagay natin dito is display face. Display face. Now, ulitin ko. Pagdating sa document.getElementById, kailangan natin hanapin muna yung ID na gusto nating palitan. The ID that we want to change. Kaya akit tayo dito. Ang gusto natin palitan is the image. So, kukunin natin no face. Okay, the ID, no face. So, ilalagay natin siya sa pinakailalim. There we go. No face. Once we have changed that part, babaguhin natin siya. Hindi inner HTML ang papalitan natin. Yes? Sir, case sensitive po ba yan? Yes, case sensitive. One wrong capitalization na, hindi lang gagana. Ulitin ko yon. Case sensitive. Now, hindi inner HTML ang papalitan natin. Ito, ibig sabihin kasi ng this part. Ito ang papalitan ng document.getElementById. Ito yung tatanungin niya kung ano yung papalitan. Now, in this case,
Kaya siya naging inner HTML. Reminder from last lesson, ang inner HTML is this part right here. Yung gitna ng dalawang tags natin. Yan ang inner HTML. Dahil walang inner HTML tong image natin, dahil kasi wala naman siyang closing tag. Walang tayong pwede palitan dito. Ang gusto natin palitan is this part. Itong part na to. Dahil kasi dito nagagaling yung picture natin kasi, diba? Sa source. Ito dapat nang papalitan. This part right here. Kaya tuloy, instead of inner HTML ang ilalagay natin dito, ang ilalagay natin dito is SRC or the source. The source. Kasi ang inner HTML, ito ang papalitan, di ba? Sa gitna. Dahil ito ang gusto natin palitan, kailangan natin galawin yung kanyang source. The source. Alright. Now, that source na siya. Ano naman ang gagawin natin, sir? Na yung that source na siya. Ngayon, dito natin ilalagay yung picture na gusto nating ipalit. Now, gusto ko ipalit dito is, well, ito, yung drawing ng kapatid ko during the time that I was creating DepEd modules. Isa kasi sa mga rules kasi sa binigay sa amin while creating videos is that hindi dapat kita yung mukha namin for some reason. Kasi baka kabulin daw kami ng mga tao na may mga questions. Baka daw kami ang kabulin. Kaya tuloy, nagpagawa ako sa kanya at nagpa-drawing ako sa kanya ng mga GB5 versions ko. Ito yung isa sa mga versions na binigay niya sa akin. At ito yung gusto kong gamitin. Ang ilalagay ko tuloy dito, dapat make sure nyo muna nasa pares na siya, pares sa folder. Dito natin tuloy ilalagay yung image na gusto natin ipalit. Ayan. Ang pangalan ng file ko is third.png. Third.png. Now, iba-iba tayo dito, okay? Iba-iba tayo dito. Huwag nyo i-type down dito third. Wala kayong file na third. Sa akin lang siya. Kayo dito, sa inyo, pwede kayo mag-download ng profile picture ninyo galing Facebook. Pwede yon. Kapag talented kayo sa drawing, sige lang, mag-drawing kayo na sarili ninyong picture. Or kapag hindi kayo talented sa drawing at gusto nyo pa rin mag-drawing, pwede kayo maggamit ng paint. Mag-drawing na lang kayo ng mukha ninyo kung yari kayo yon. Pwede din. As long as PNG or JPEG siya, papalitan natin. Okay. Now that we have added this, napalitan na natin siya. Save. Kailangan na natin ng paraan para siya ay lumitaw. Para siya ay mag-pop up. Of course, once again, we need one more button. Okay, one more button. We are just going to copy-paste this. Copy-paste lang tayo isa pang button. Lagay natin dito sa ilalim. Ayan. Okay copy-paste lang tayo. Buttons. Marami na kayong button. Alam ko may dalawa kayong buttons right now. Yung show face, yung show name, show food. At alam ko kapag nasimulan nyo na siya, alam ko may pangatlo na kayo, which is your hobbies. In this case, nadagdagan na natin siya, gagawin na natin siyang 4 or 3. This time, pinakailalim, show face naman. Dito, tandaan ninyo, meron ako nakita na ilan na nagkamali. Kung ano yung pangalan ng function ninyo, yun yung ilalagay ninyo. Okay? Tandaan, kung ano yung pangalan ng function ninyo. In this case, display face. Yun ang ilalagay nyo sa on-click. Yun ang ilalagay nyo dito sa taas, sa on-click. Kasi meron ako nakita na ilan na nagkaroon ng error. Hindi nila binago yung on-click, hindi tumugma dito sa kanilang script, or minsan naman, tina-type down nyo lang, nakakalimutan nyo na case sensitive siya. Kasi
Kapag ganito siya, naka-lowercase yung n, pero dito sa baba, naka-uppercase, it will not work. It will not work. Make sure, tama ang capitalization, tama yung pangalan for it to function correctly. Okay. Palitan natin ang laman nito. Reveal my face. Ayan. Okay. Few seconds to follow up. Few seconds to copy. Madali lang siya, di ba? Nadagdagan lang naman natin siya ng kaunti, di ba? Copy and paste lang. Copy and paste. Everyone, nakaka-follow ba? Everything is all good? Okay, wala naman nagsasabi na hindi all good. Okay. Now that we have this, save and then check. Oh. There we go. Now, lumitaw na yung button dito. Reveal my face. Pag pinindot ko to, dapat mag-iiba to. Ayun. Nag-iba na siya. It means the function works. The function works. Simple as that. Now, the next part that we are going to be talking about now is, well, ito, nilagay ko lang dito kasi wala naman masyadong changes dito. The next part that we're going to be talking about, now ito bago na to, okay, ito bago na to, is the JavaScript alert feature. Okay, alert feature, yes? Oh. Yes. Hello po, sir. Sorry po, late po nag-raise ng hand po. Pero yung sa CSS po, parang may di po nagana. Di ko po sure kasi po, parang di po medyo makahapol po doon sa kung paano yung layout po ng HTML po eh. Kaya di ko po alam kung alin po yung mali. Okay, wait lang Sige. So stop ko muna yung share ko. Tingnan ko na. Paki-show mo nga saglit. Wait pa. Kita na po. Oh, yes. Please zoom in, please. Okay. About myself, show buttons. Okay, nakita ko na. Okay, pwede mo nang i-down na i-explain ko sa side ko. Okay po. Okay. So, ang gagawin kasi natin right now is hindi compatible ang ating CSS, yung sinend ko sa inyo. Kailangan nyo mag-make ng kaunting adjustments. Okay, kaunting adjustments. Now, iba-iba kasi tayo ng ID. We have different IDs. So, ang gagawin mo, is, diba may ID dito sa atin sa buttons? Ang nakalagay sa taas, nung binigay ko sa inyo, is show buttons or div buttons. Ito yung nakalagay. Hindi siya parehas dito sa nakalagay dito sa ilalim. Or baka hindi din magkaparehas dito sa taas. Ang gagawin natin, div ID, ika-copy natin yung ID nito, kakopy natin yung ID ng ating about myself, and then ilalagay natin siya dito sa taas. Okay, yan. Copy-pasted na siya. Parehas din dito sa baba. Kung nakalagay dito is show buttons, hindi siya gagana. Kasi div buttons na nakita ko sa iyo, div buttons. So, ang gagawin mo, ika-copy mo yung ID. Ika-copy mo yung ID ng inyong button. Okay? Yung div ID ng buttons niyo. And then, papalitan lang natin dito sa taas. Okay. Papalitan lang natin dito sa taas. Ang nakita ko kasi is nakalagay sa iyo dito is show buttons. Kapag ganito siya, hindi siya gagana. Kasi walang show buttons tayo dito eh. About myself lang at div buttons. So, you're going to be copy-pasting this.
And then you are going to be replacing it on the top. Okay, replacing this on the top. There you go. Okay, you can try it. Hopefully that works. Hopefully nalinis, umayos siya. Did it work? Opo, thank you po. Okay, good. Mamaya, simple lang yung, yes? Sir, ano po yun? Ang mali lang po ni Riza, hindi po same yung nilagay Yes. niya. Hindi kasi magka-same yung kanyang CSS na nakalagay dito sa taas and dito sa baba. Okay, thank you po. Okay. Now that we have this, ang next na natin ita-tackle is the JavaScript alert feature. Okay, the alert feature. Ano ang alert feature? Di ba kapag kayo ay nag-surf ng internet, tapos minsan may ginawa kayo na hindi nyo sinave. Let's just say you're adding parts to your form or meron kayong sinasagutan. Pero gusto nyo na mag-X. Gusto nyo na i-close yung tab na yon. May lilitaw pila. May lilitaw, diba, sa taas? Nakalagay doon, are you sure you want to leave this page? Then most of the time, pinipindot nyo yes para umalis siya. Yung lumilitaw dito sa taas ng ating web pages. Yun ay example of JavaScript alert. This part. Nakikita nyo, may lumilitaw galing sa taas? That is an example of a JavaScript alert. Maglilitaw lang siya kapag meron kayong na-triggered na kailangan talagang kayo ay i-alert ng web page ninyo. Lilitaw siya palagi sa pinakataas, eye level, very eye-catching. And most of the time, okay lang ang pinipindot nun. That's an example of a JavaScript alert. And we are going to be adding one of them. Okay, we are going to be adding one of these JavaScript alerts. Now, once again, zooming ko ng konti nga. Bababa na naman tayo sa script. And once again, copy and paste na naman. One to sawang copy-paste. Ayan. Ano ba maganda sa alert? Okay. Lagyan na lang natin dito is say hello function. Okay, say hello function. Okay, alisin na natin document.getElementById. Hindi na natin kailangan yan. Ang gagamitin natin is alert. Now, ilalagay natin pag nag-type kayo ng alert, remember, ang alert feature ay all lowercase, all small letters. Once again, uulitin ko, kapag meron ako tinuro sa inyo na regard sa JavaScript at pinakita ko sa inyo yan via PowerPoint presentation, kung ano yung spelling nila, kung ano yung mga nakakapital at yung mga hindi, ganon na ganon dapat siya kapag ita-type down nyo na. Okay. Ganon na ganon dapat siya. Why? I learned this while testing again. Tinesting ko siya at ginawa ko siyang uppercase. Nakikita nyo, diba? Instead of yellow, nag-stay siya as orange. Ibig sabihin nun, hindi siya gumana. Which is why, always remember kung ano yung spelling nila, kung ano yung nakakapital at hindi, ganon na ganon talaga siya dapat sa JavaScript ninyo. Now, kasama na alert, we are going to be adding open and close parentheses, open and close quotes, and ilagay nyo na yung gusto ninyong ilagay na ino-notify sa inyo. So, hello and good day. Okay, ayan. Hello and good day. Lagyan nyo ng semicolon to notify this that this is now the end of this function.
We notify that this is now the end of this function. Okay. There we go. Konting ka follow-follow. Ganun na siya ka-simple. Alert. Now, paano gagana tong alert? Paano natin ito mapapakita? Very simple lang. Katulad lang siya ng inyong display face, display food, display name. Gagamit tayo ng button. We're going back to the buttons. Babalik na naman tayo sa button. Isa na naman tayong button. Copy-paste na naman tayo ng isa pa. Lagay natin dito sa ilalim. And this time, ilalagay natin dito is say hi. Ayan. Say hi. On click, balik tayo. Say hello dapat. Say hello function. Well, kung ano yung pangalan ng function natin. Say hello. Ilalagay natin dito. On click, say hello. Okay, say hello. Yes, may narinig ako nag-unmute. Whoever's talking, please mute your mic. Okay. Yeah, mute. There we go. Now, once again, lalagyan lang natin dito, click to say hello na lang. Yan. Click to say hello. Save. And we are going to be testing this out. Okay, ayan na. Nasa pinakailalim. Click to say hello. Click to say hello. Ano mangyayari pag pinindot natin? May lilitaw dyan sa taas. May lilitaw dito sa taas. And yan lang ang gagawin niyan. Okay? Yan lang ang gagawin ng alert. It will just notify you from the very top of the screen. Simple as that. Okay, once again. Pinutin ulit natin. Ayun. Sa taas. The hello or the alert feature. The alert feature. It notifies you from the top of the screen. Okay. Do you have any questions? Na-copy ba ang gagawin? Ang ginawa natin? Or meron sa inyo na hindi napagana, you need to troubleshoot. Sige lang, I will help you. Oh, yes? Sir, tanong ko lang po, sir. Paano po, sir, pag kunyari po, isang button lang pero dalawa po yung mababago? Isang button lang pero dalawa ang gusto mo magbago. Okay. Opo. If that's going to be the case, kailangan mo ng multiple na features. So ang gagawin mo kapag ganoon, gagawa ka ng function. Okay, in this case, kunyari ito, display name. Gagawin mo, lalagyan mo lang siya ng semicolon, and then lalagyan mo na naman siya isa pang document.getElementID sa ilalim for your second function. Basically, dodoblehin mo lang siya. So, mangyayari, pipindutin mo yan, copy natin to, try natin na kung gagana. We're going to add alert right here on the top. Try natin na. Testing lang natin to. Changed. Now, I'm currently experimenting. Testing natin kung gagana siya. I know if you just layered it multiple features in one function, pwede siyang gumana. Right now, we're going to be testing this together. Okay. Ayan. There we go. Name has been changed.
you can add multiple features. So pag gusto niyo lang, samahan mo yung alert, lagay niyo lang siya ng semicolon dito. Parang ano lang, parang CSS lang. And then you can paste the part that you want to add. So basically, ile-layer mo lang siya. So alert, lagyan natin dito, food has been changed. Yan. Save. Pag kinilik natin, okay. Lilitaw mo na to. Pag pinindot mo na yung okay, saka siya mag-change. Saka siya mag-change. There you go. Basically, semicolon, then you can add the alert or another document that get element by ID kapag gusto mo ng multiple parts ang mag-change in just one button press. Yun ang ginagawa ng feature. Ito yung ginagawa ng functions natin. So, magandang idea yan, no? Kapag gusto niyo ng alert, idagdag niyo doon sa inyong performance task, sige lang. Okay. That's basically the end of the lesson na. Tapos na tayo sa lesson na. Do you have any further questions in regards to the lesson for today? Yes? Sir, pwede po mag-change ng size. Kunwari, pag pindot ng button, tapos nag-change po yung font size po. Kapag ganoon, medyo mahirap siya. Ang gagawin natin doon is, yes, document that get element by ID pa rin, yes. Pwede siya. Ang gagawin lang natin is, well, first muna is, case has been shown muna. Dagdagan muna natin to. So, ang gagawin natin doon, kapag ganoon, is document that get element by ID na naman. We're going to be adding his right here sa pinakailalim. Okay. Document that get element by ID ulit. And then finding the name. Then, ang ilalagay nyo dito is .style. Because that's going to be the style of your HTML. Okay, so .style. And then, I can't remember the part right here. Basta ang alam ko is, then you're going to be adding the font size. Ang mangyayari dito is it will change the style of your paragraph. And then you need to modify kung anong style ang kailangan niyang palitan. Kung anong style ang papalitan niya from here sa taas. So, mangyayari, .style, the part that you want to change. But, try natin siya gano'n na kapag later masyado na advanced yun eh. Simple muna tayo. Pero alam ko pwede yun gawin. Okay, pwede siyang gawin. I will add that to your next lesson. I will add that to the next lesson kapag nag-proceed na tayo sa advanced parts. But I know you can do that. Okay, any further questions? Now, huwag kayong mag-alala doon sa mga ito yung example ng alert box. And dito na din, nilagay ko na rin dito pala yung file na ginawa ko, yung sample file. Which is going to be this one. Pala. Ito yung sample file na nilagay ko. Kinopy and paste ko na yung code and nilagay ko na siya dito for your reference. Okay, for your reference. Sakali man na absent kayo, pwede nyo siyang gayahin, gayahin, hindi kopyahin. Gayahin para may idea kayo doon sa performance task ninyo. Ito na siya. Ito sa ginawa natin ngayon, yung example na ginawa natin ngayon, ginawa natin advance eh. Dagdag pa tayo ng multiple functions sa isa eh. Katulad na to, alerts. Sinama na natin dito sa sa ating function eh. Kaya mas maganda tuloy, mas sophisticated tuloy yung gawa natin compared to sa other sections eh. Na kasi sa atin dito, kung pinindot, may lilitaw pa sa taas so bago mag-change.
Kaya tuloy mas maganda tuloy yung gawa natin. I will be teaching this sa other sections then. Okay. Yes, parang CSS lang. Alright. We still have 4 minutes. Okay, we still have 4 minutes for your classmates to join. For your 4 minutes bago mag-join yung other sections. Okay, yung other section. We can now do our troubleshooting. Now, may ilan pa sa inyo na hindi pa nagsasubmit, baka may problems kayo na encounter, mas madali kapag nandito na tayo sa voice call, video call, para makita ko kung maayos pa siya o hindi. Kasi medyo mahirap kasi makita sa Facebook kapag malabo na kasi yung mata ko kaya hindi ko na siya makita. Okay. Do you have any problems or any issues that you have encountered during your performance task? Kapag meron, raise na yung hand. Subukan natin yung troubleshoot na yon while we still have the time. Anyone? Kapag wala kayong problem, kapag walang problem, pakisabi doon sa chat, type down sa chat, sabihin nyo na lang is all good. Okay, sabihin nyo na lang sa chat, all good. Kapag no problems kayo whatsoever. Okay, ya? Pakisabi, lagay nyo lang dyan, all good. All good. Ibig sabihin nyo, wala kayong na-encounter na problema. Everything is all fine and dandy. Okay, mukhang majority sa inyo, all good. Majority, all good. Okay, all good, all good, all good, all good. Okay, all good na po. All good po. Okay, sige. Since majority sa inyo, nakita ko right now, all good na. Open pa rin ang messenger ko kung sakali man na may problem kayo. Okay? Tinatry ko naman siya sagutan as frequently as possible. If you have encountered any problems, be sure to message me. Okay, and with that, do you have any further questions before we end our lesson for today? Okay, no more further questions, I see. Okay, and with that, thank you very much for joining this synchronous call. And I hope you have learned something new today in regards to document.getElement by ID, but with images and now with JavaScript alerts. Now, once again, thank you very much. Look forward to your asynchronous activity. Baka this time, seat work muna ako. Kasi wala naman kasi tayo masyado dinagdagan nowadays, this time. So baka ako ay magsi-seat work na lang. Okay. Thank you very much. And I will see you next time. Goodbye, students. And thank you. Bye, sir. Thank you po.